Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang Tagalog version na ako po ng Martes hanggang Huwebes, Marso 12 hanggang 14, 2024. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You Program. Kapag interested po kayo sa programa nila, click lang po niyo yung link dito para malaman niyo kung ano itong BPI Sustainable with You Program. At kung kayo po ay nanonood sa ating Facebook channel, click lang po niyo yung link ng BPI Sustainable with You. Nandun po sa description ng page na ito. Okay? At ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin na yun ang update. Ito ang latest GraphSat. Ito pa kahapon at nakita po ninyo na hangin silanganin ulit tayo since kahapon. But sa mga oras na ito, meron naman tayong panibagong surge ng amihan. Yung nakaraang weekend, meron po tayong short na blast ng amihan na nagbigay rin po ng mga pag-ulan, okay? At napansin po natin na ang kabikulan talaga pag ganitong El Nino ay hindi masyadong naapektuhan po ng klima ng El Nino. So, ganun po ang nangyayari dahil po nasa eastern coastal areas po tayo ng Pilipinas. Prone po tayo sa mga cloudiness, sa mga easterlies. So, itong mga nagbibigay ng mga moisture, ng mga ulan sa atin, ay nakakatulong po ito para hindi tayo masyadong maapektuhan ng El Nino. Okay? Sa susunod nating analysis, or maybe next week, kapag nandiyan na yung latest report from NOAA at Pag-asa, mabibigay natin sa inyo ang pinaka-latest tungkol sa El Nino, kung anong epekto po sa ating bansa. So, meron po tayong frontal system kagabi at sa ngayon ay nag-zoom out na po siya dito sa may Japan at may panibagong surge naman po ng amihan at nakita po natin dito sa fast animation, ayan po yung frontal system. From here ay nag-zoom up po siya dito sa may Japan at meron po tayong shear line hanggang sa may dagat Pilipinas at hindi naman po ito nakakaabot po sa eastern sections ng Luzon. At ito po yung zoom in sa animation. So, nakikita po natin, umpisa alas 2 hanggang sa mga oras nito, alas 7 na po ng maggabi. Ay, nandiyan na po yung surge ng amihan, but hindi masyado po ang mga ulan. Actually, light showers lang po ang pwede maganap sa silangan bahagi po ng Luzon. Ang kabikulan ay napaka ganda po ang panahon. At unti-unti naman po babalik bahagya ang amihan. At dito rin po sa Visayas, may konting amihan na pwedeng maganap sa loob ng 2 araw. Sa Mindanao, may easterlies po tayo. Nagbibigay rin po ng mga showers o thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At sa ating latest sa wind at pressure mula sa European model, kung sa windy.com, yan na po ang panibagong surge ng amihan sa dulong hilagang Luzon. Bagamat 2 araw lang po ito, sa Huwebes, babalik ulit tayo sa hanging silanganin. So, hanggang bukas po, ito po ay bababa po dito sa may silangang bahagi po ng gitna at hilagang Luzon. Okay? At magbibigay po ng medyo katamtaman po lang na hangin at bugso hanggang 40 o 50 km bawat oras. Apektado rin po ang kabikulan, but hindi masyadong kalakasan. Dito rin po sa may Visayas at silangang Mindanao. Sa Huwebes, ay makita po biglang hina na po ang hanging amihan. So, balik na naman tayo unti-unti sa hangin silanganin hanggang sa darating pong Friday. So, yan po ang pwedeng maganap sa ating weather system, weather condition sa ating kapuluan habang papalapit na po tayo sa pag-start ng hot dry season. Okay, bagamat meron pa rin mga posibleng bugso ng amihan, pero unti-unti na po siyang hihina habang papalipit na po tayo sa spring equinox. Yung tinatawag nating equal day and equal night. Pareho na po ang number of hours ng pag-umaga at number of hours pag-gabi. Okay? At sa ating rainfall accumulation forecast, so
yung pagdating ng konting amihan ay magbibigay ng mga ulan o showers sa may silangan bagay po ng Hilaga at gitnang Luzon. Dito po sa may eastern sections po ng Cagayan, Isabela, Aurora, at dito rin po sa may Northern Quezon kasama Polillo Island. Samantala sa Kabikulan, may possibility na may mga konting showers sa may Camarines Norte at sa Partido District ng Camarines Sur. Dito sa Visayas, hindi masyado. At sa Mindanao, may mga konting showers lang po sa silangan bahagi po ng Leyte at silangan bahagi po ng Carga at Davao Oriental. Dahil po sa mahinang amihan at magsiswitch po yan, papalitan ng hangin silanganin. So itong mga ulan dito ay from hanging amihan, switch back to hangin silanganin. So magbibigay po ito ng moisture, mga pag-ulan, dito po sa silangan bahagi po ng Luzon. Okay? At bago tayong paalam, ito yung wave forecast mula sa European model. So sa araw na ito, ang wave heights po dito mula 2 meters hanggang 2.7 o 2.8 meters dito sa may silangan bahagi po ng Bicol, Visayas at Mindanao. At medyo mapanganib po ito sa mga malilit na sasakyang pangdagat. Samantala dito po sa may taas, yan po yung panibagong surge ng amihan. Nagbibigay po ng alon na pwedeng umabot po ng 3 metro. The rest of the Philippine Islands ay magiging kalmado hanggang sa 1 metro ang taas ng alon, lalo na po sa may inland waters ng ating bansa. At dito rin po sa may kanluran bahagi po ng ating kapuluan sa may West Philippine Sea, kasama po ang Kalayaan Island Group. At sa Miyerkules po ng hapon, inaasahan pong lalaki na naman po ang alon dito sa silangan bahagi po ng gitna at hilagang Luzon dahil po sa bagong surge ng maliit na amihan. At pwedeng umabot po dito na hanggang 3 metro ang taas ng alon. At dito rin po sa may west of Ilocos Norte, pwedeng umabot po ng 4 na metro ang taas ng alon. At pagdating po ng Huwebes, ito po ay mahina na po at biglang mag-shift po dito sa may silangan bahagi po ng Bicol at Eastern Visayas kasama po ang Eastern Mindanao. Bagamat pahina na po yung laki ng alon. So may abot pa rin ito ng 2.5 to 2.8 meters ang laki ng alon dito at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. At gayon din po ang at pagdating ng Biyernes naman po ay unti-unti na po siyang hihina hanggang 2 meters ang taas ng alon dito. The rest of the Philippine Islands, yung mga inland waters nila at yung kanluran bahagi po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang katamtaman po ang laki ng alon at very suitable po sa pangingisda at sa paglayag sa karagatan. Okay? So, yan po ang ating latest update na yung araw po ng Martes hanggang Huwebes. At babalik ito tayo sa mga susunod na araw. Ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.